Hello! Nandito tayo ngayon sa bahay ni Nanay. Nandito ang dalaga ko. I did swimming pool. I went to swimming pool. Ayan. Ligo kami. Ayan. Wow! Swimming pool! Dami. Wow! Ligo kami. Ganda! Ligo ka! Ligo ka! Bubog ko. Ay, mabiyasa ka! Ikaw, biyasa ka! Biasa ko. Oh. Dive ka? Ay, wow! Baka lalo! Swimming pool. Ay, wag ka lang mo! Ay, ba? Mas magaling ini. Wah. Alin eh? Wow! Ganda! Oh. Toy slot. Sino sumisilip doon? May sumisilip. Nagluto pa luto yung ano kuya mo dyan sa pagka. Alta, nagluto asa, huwag naman, nagluto na. Palo kuya din na. Ano niluluto mo pangasa? Ano? Akong galunggong. Dindingot na galunggong. Ano yan? Oh, yan. Oh, sarap yan. Ano yan? Galunggong. Galunggong? Ito, ano to? Chicken. Ano pa ang timpla nito? May bawang, may sibay. Ah? Paminto. Paminta, Tinyang bawang. harina. O, tinyang tayo. Baka video ka na. Dami ito. Breading mix. Kaya ito yung burrito. Oh, ma. Hello. Hello. Kumusta po kayo? Kamusta kayo? Kami po ay nagluluto ng galunggong. Makabidyo ka takyang rito. Tsaka po, pinantikan dagdaman tayong buwasista. Susubukan May hindi kayo. Oh. Hello po, ito po, chicken. May lika po bang rito po niya pong masa. Pinantin dandaman tayong buwasista kanyan. Wow. Ganon. Wow! Galing na naman yung baby ko. Hello! Bukas magbino na naman kayo. Ako yung tira. Ako? Something na? Something na? Basa ilas. Basa malan ko. Ito yung malam mo. Oo, kanina yung malam to. Eden. Oh, wait. Aro, walikas muna mo naman yan eh. Paswelo yo. Ninang bili. Tito J. Dito Jane eh. Wow. Wihoo. Aba, mamangal lata. Let's go swimming. Kanyaman tambangan. Ano sabi? Lapig mo na. Let's go swimming pool. Bukas, magdilo na ko naman eh. Alilantaan niya ganun pa niya. Lako ya danom. Magdilo ya pa kaniya sa koto. Magdilo ya kami. Ay, pwede natanda na eh. Mas kaya po ano, dilo ka Kung saya kayo paltan nyo na yan ang bukas. Atin nyo swimming din. Magkano ni Sally ka no? 1.5, mga 1.60. Ah, pwede na yan. Mura yan. Swimming pool. Ali, sabi ang kuretang batyan eh. Ato, tinulula kayo pa mandilo na. Ano? Sa ano? Sobrang pasalira ka sa likong Yay! Oh, atin lang pang kaya ta. at yung paano ang bari, ay ka? Yung paglabo. Salvavida ne, salvavida. Ali. Light best. Ali, karera ala rin. May tumiya mo pipi pa patende sa likod ko wala rin. Salim mo lang. Ay wow, play mo. Kulang koretang. Ay wow, play mo munta. Abi yung magsimeng. Ay, nano ito, eh, baso ita? Ah, Ay, baso yan. kanay dura ka anak rin. Eh, Baso. buga lang buga, oh. Yung malanda kayo ni dalak mo mulo. Wala. Wala akong mabuta. Nalalagyo Edlin? Ha? Secret. Ay mga la. Ano kasi, elaborin pa dito tingin hanap, burira ka. Nakakananda din. Ay kanya mo na pala makandan eh. Oh. Let's go. Let's go swimming pool. Let's go swimming pool. Let's go swimming pool. Swimming pool. Ano swimming ka? Yari na kami swimming bukas naman. No, I'm swimming pool. Tomorrow naman. Tomorrow. Swimming. Ate ka ka. House. Tama ko sa. Yung dinulakan bukas, sinarya, sinahanan ko. Ay, may mabilis sa pakapotang marunong ka, makanyanya mo.
Ano yan? Wah. Give me one. Bigay mo kay Kaka yung isa, no? Give me one. Gusto mo? Give me. Mama, look, sip. Harap. Isko yan. Yummy. Isko yan. Isko yan. Sorry. Daddy yan na. Kakamanda naman niya. Lakandanok, no? Mamangala pala mamang Denny na. Marundag na po. Misanay lang ang Edlin yan ang malyak. Diba? Tulundag niya po. Sasalimit na metong ulim eh. Nananoy Kaka? Ano? Tama baby. Tingnan daddy yan. Tingnan daddy. Thank you. Hop. Isa ka lang. Isang pinamata. Wala mo rin eh, parang uulan, no? Papa, Jesus. Mag-pray ka ano? Mag-pray ka. Silalay. Mama Mary, Mama, thank you po sa mga blessing na binibigay nyo, sa maraming foods na binibigay mo. Hindi mo kami pinababayaan. Si Mama, si Daddy. Thank you po. Aking bird, oh. I love you po. Love you po. Yummy. Ang daming bunga. Ang daming bunga ng mga ano, kalamansi. Ubus ako. Kaya mo na problema yung tiltilan na, Del? Ha? Kaya mo na problema yung tiltilan. Uy, may kalabasa eh. May tuloy yan. May talagang ano eh. Wow! May kalabasa. Nakamatik may yari na lang mga Naka! What's your name? What's your name? Kayo! Parang kaluwan eh. Nabiyasa? Anong pangalan mo? Wala, tahimik yan. Mama ka nyo.